Ayan, ibagngal tao tayo amin ka Aruba all over the world. This time, mapang kami apo di jay Nueva Bayombong. Vizcaya. Ayan, Bayombong to be specific. Of course, on the steering wheel, they kakaiso ng kapartner ko, iti FDD, at inataraki. Karo bayo. Baak for life. Karubamak baak. Ayan, apang kami apo di jay balay iti may sa lagi di pagayam tayo ta mounted iso na apo iti donasyon for the Ulysses flood victims iti Isabela and Cagayan, and our task is to distribute them to of course English ka man. victims. Ayan. Kasla mga minigiti nalalaing nga tao talaga nga nang maiwasan ore ka sa nung kahit ko kumamot in pure Ilocano, but unfortunately I cannot express it in Ilocano. Sa bagay ore si kamot di ka din naling kaking lace. Sometimes. Kita laga ambisyoso ka mo lang. Okay, narod in tayo. Las-lasan tama na kanay. Tay peata ka, naglas tugata ka. Last time. Amo ba yang iso natin presidente ti ko dahil Day. iti NCCP. Specific. Kaya nagpangi mo tidalan na, abot about, laro pa lang. And good afternoon, at iti tingarogan ako balay, iti gayami, antimi, manangmi, awanda, iso nga, mabalin tayo agala ti gamit da. Just kidding, anyway, may isa nga pagraraiman may apo nga, kaya tanda ulit ti music may, until we became close friends, kasla kabagyan min apo, iso nga, namin ano kami ngayon may titing nga balayan. Tala nga na panunod. May kamuno nga papantad to yung anggal? Mga fourth siguro. O baka 5. Oo, siguro. So, come on. Lawa di battery na. Give me the key. So, sumbrek tayo. So, dito pagmeriendaan nga lugar. Kitain nyo mat. They prepared something oro na awanda. Ligida sa bading nga bansa. Makibiyang tayo kadagiti gamgamit da. Ayan. Umay kami apo kabsa dito balay dakat. Amazed kami kadagiti collections da. Kita nyo mat dagito I don't know how to call this. Dagito gamgamit ito kusina. Dining na ito. Kita mo Wala ka, gusto sa dato ulit talaga sa pagkakadaranggal. Lahat timawag, tatigin ni man. Ayan, so dito iti Paglutuan. kita mo ti ref da, di ba? You see? Pintas niya, touchscreen sa amutan. Touchscreen da. Nadatingan. Dati niya ako. Gano'n. Aglim-limag lagi boyfriend ka na eh. Natin na. Hindi na dami ng mag. Oven. So electric. So I believe these things ako naging materials na ka nagapupay di jay bansa nga. Limlimbing ko or tapos mo imbuking. Nagapupay amin Hawaii na ito o naipatulod amin by means of cargo. Ayan. Kasi pa'y sumot, nung humatang ka ti Philippines, ang akas kakapintas. Ako mo dyan maging bagay ti balay ako, baling tanga ala na ron. Spam. Arati kami na po makipangan. Iti pagalaan mi ti use clothes.
Hang I use clothes lagi dyan. Baro-baro? Yes. Wow, brand new. Kanya jadi duman ko karena. Ayan, agiti alam mi actually is di ko namin ako very clothes pero ito di quality clothes. And for our brothers and sisters na affected by flood, ayan, iso nga dito kami ako. Siyempre, muna. Di balita karod kit brand no dagita kay Hanes. Mga lakaro din. Sulang ba ina? Ang damot tao. Sushi. Sushi. Sushi mo. Dito tinagasan ako na ng anong tawag ito yan? Wasabi. Wasabi. Yan. Kaya mo pala ka rin. Manang, thank you for this. Thank you, auntie, uncle. Hindi mo maala nakapicture. Actually, kinaramin ko is chef. Iti. Di ka mo nun nga chef iti nga restaurant. Barko. Ayo. Ay, pao. Gandang sentito ka. Solid na ka. Damangga natin niya ako. Mangga. Mangga. Lagyan mo sa ali. Gagawin natin wasabi. Cuma di kurso na data wasabi. Pati mana yung problema ko. Chopstick kan. Ito na yung orange. Kanya kong kuaw. Natinag. Palpak. Asa dia detik mana? Hindi talaga mag-chopstick si kang kayo. Karakarangan. Ito lang ako kutsara di tayo. Pagpiltin. Mati kay pakalaing gano'n. Pagkakali. Kasi kami lang nga talaga ding. Dahil ito yung magtiyan na nga tatawag. Dito yun ta. Siguro nagtatayag kita. O dito nagtugaw at nakatayag ko eh. May kagtuwang ma. Kita man. Receiving area. Dapat di TV dan Mga TV ata. na Radyo. Pwede na sila buka ko naman eh. Kejuaraan sandal. Nawagitan ng kalkatan mo ka. Fireplace pero hindi naman siya pwedeng sindihan. Interior lang. Fireplace. Nung nalamis ko masindihan na ata. Pero awang ti chimney nga makita. So, chimney. Kung sa tama lang bumalay dito yun. So, there's our boxes. Kalau di jalan tanah yang pat. Jai. Yang nawag dari tan. Sendiri. Muli ka na makita. Kasi nung tanong ka sa silaw ti street light. Pagkakawal na. Kaya pala kita.
drawing ko ide ro ba. Kung nalipatan ko na ano ng drawing. Nagiging kahinaan niya na yung mother ko ba? Kaya nagiging ka. Sige. Tapos passing tank ko. Dati tila bes. Tinatawa talaga. Ipagbulaan mo lang tila. How I wish yes dito magtibalay ko niya. Ito si Rimar, multimedia da. Sus kasi boss lagi tayo speakers. Nang hinatagita. Wow. Or iba sitang dahitang speaker ko. Tribo ata. Ang dami. Makasara na minsan. Ngayon kung ano, maluktan. Yan ang tato na MVGCHS. Yung Biskaya. Umudan ako na. Jumara siya school na. Yung sabot na video. Okay lang. Bumaba kami natin, bumaba kami. Ah. Pagtan. Hindi ba ba? Nagpagkain. Isa akong pahit. Isa ako pa. Tama ba? Kung gaya na. Ligaya. Pasko! Mana? November. Dati ko. Jadi may lobo. Jadi manganginan nga ako. Pangapangato nga nga. Kamu nanyati nga lobo. Kamu libat ako. Daka si David to. Ya ulit nga bras. Green grass. Green gas of Decide. Tibangir. Na? Kabangit? Kamu lang. Green grass mo lang. Oh. Manan. For the vlog manan. So nagiti po the J pick up in May that will go to our brothers and sisters affected by flood. We have 4 boxes. Pero game tayo pagkatan. Makikirijinagan na kayo. Ay! Pagkatan? Well, So, bye. Hindi hindi. na makapagka. Kahit na sino kumatig bagka ka sa bali ha? Sayang yung royal ko. Nih. Jilikot. Jilikot pang kabilan mo no jilikot. Jilikod. Makam. Magkion kita tanto ti ko haan. Na. Kaya mo. Natagsun siya. Bakit kasi? Dali na ako. Pinagpinalpan ko, pinagbagka na ako. Ah! Kailangan magkaroon ito madig tudo ah. Magkita tati ko na. Madimot siguro? Narod karuan, alpas kami nga nagbagkat digiti dawat na badbado, Jay Cagayan ken Isabela. Agyaman kami nagiti ng TED. Actually, para tagi badbado karubahan nga po nga no, susarpay sa mga agyaman kami jinti ng TED. Mga bandog.
these are all boxes. Butong na, nagdakil na. Sige, thank you. Thank you, bye.